Hi mga ka-Ronbell! Kumusta niyong Lunes? Kumusta niyong weekend sa nag-outing? Sa mga taong bahay diha, kumusta man? Ania ako naluyag yapon sa kabusog gabi kay napaksit ang gusok og pani. Nya kay wa man ko namahaw 5 or 6 gid akong pamahaw mag oatmeal ni. Nya plano utan akong di mag-lunch sus nakakita ko aning boneless nga buwat nga danggit. Nya para nako parisan niya nako duha ka itlog nga sunny side up. Perfect match gini para nako. Aw kubkubon tani ron. Shout out sa vlogger nga taga-Bantayan, nga si Marinong DJ nga sikat sa word nga kubkub. Hisgutan na to ang danggit, in English, rabbit fish or spined foot. Kaning rabbit fish can reach 9.8 to 21 inches in length. Diurnal animal ni siya, active during the day. Kaning rabbit fish are economically important coral reef fish in countries such as Philippines, Hong Kong, Singapore, Taiwan, China, Malaysia, and Indonesia. Ang scientific name niya kay Sigenos loridus. According to researchgate.net, nutritious gini siya. Nani siya amino acids, fatty acids, vitamins, and minerals. Yan about sa itlog, according to sa food historians, ang kita mga tao nagkaon ng itlog for about 6 million years. Yan matod pa sa WebMD, specifically ni Muhammad Jobber. Na siya more nutrients like vitamins, minerals, amino acids. High quality ang protein. Na siya selenium, phosphorus, vitamin B12. Enjoy match ang brunch. Happy lunch! Magneron Belgams!